minsan di mo naisip na kaya itong bahay niyo at buhay niyo? Kasi yun naman po yung totoo eh. Tapos tanggap naman po namin. Tapos kaya po kami nagsisika para balang araw, hindi na po ganito yung bahay namin. Oops, bago yan, ayan, syempre, shout out muna sa ating mga viewers. Thank you sa mga nanood sa ating mga upload, sa ating mga latest upload, sa mga last na upload. Pero bago yan, bago natin ipagpatuloy yung ating panonood, thank you muna kay Kuya Bal Santos Matubang, Kalingap Rab, at sa buong team ng Kalingap. At syempre sa aking reactor lang sa Kalam, o diba? Ayan mga Kalingap, bale, marami talaga nag-aabang dito kina Joy sa diwata ng sira-sirang bahay, diba? Isa na ako ron, talagang abang na talaga ako. At syempre yung ating mga viewers, marami na nagtatanong kung wala pa raw bang update. Eto na mga kamamshi, meron na tayong update at ito, panoorin natin. Dito tayo mga Kalingap, pwede natin maparas itong bahay ni Joy. Tapo, ay grabe ang ganda ni Joy. Diwatang-diwata ngayon. Joy, saan galing Joy? Sa kapilya po. Diba? Hindi kailangan ni Joy ng love team para pakiligin ng mga tao, diba? Dahil talaga namang dami-dami nitong tagahanga ni Joy. Syempre, diba, napakabait na, napakaganda pa. Kasi siya eh, nakadress siya, galing daw siya sa kapilya. Ayan. Para simbahan. Tara Joy, pasok tayo. Hello. Nagtutulo. Tumutulo? Kasi nagtutulo. Again? Tumutulo daw kasi pagdating pala dyan nila Kalingap Rab, siguro katatapos lang ng ulan kaya may bakas pa ng tuluan. May bakas pa ng tulo. Ay, oo nga. Basa-basa kasi nag-ulan siya. Dito? Ulan dito kanina. Umulan po ng malakas. Ganun. Ayan, kung mapapansin nyo, yung taas, yung bubong nila nanay, nilagay lang yan ni nanay kasi nga, diba, butas-butas yung bahay nila. Yung iba, nakalagay is plastic lang, kaya sobrang liwanag. Kaya nilagay niya yan para kahit papano naman, medyo may lilim, tsaka may protection. Parang na rin, kesaming tela. Ang galing talaga ni nanay. Yung paninda nyo? Merienda natin. Kasi di ba dapat nasa daig kami Ayan, isa pa to. Isa pa sa nakakabilib talaga kina nanay, kina Joy, na tuwing pumupunta sila Kalingap Rab, lagi talaga may pamerienda, di ba? Nakakatuwa naman dahil talagang appreciate nila nanay nila Joy ang Kalingap team. recognition niya. Sabi niya, wag na lang tayo magluto at wag na lang tayo magpunta kasi pamasahe pa sayang mama, matanggap. Ayan, ngayon pala is recognition day ni Joy. Nagkataon na pupunta rin sila Kalingap Rab, kaya hindi na lang umattend si Joy sa kanyang recognition day kasi syempre mas priority niya sila Kalingap Rab dahil talagang hindi lang basta-bastang reward ang matatanggap nila kina Kalingap Rab. Kasi total, sanay na rin naman siyang pinapakuha lang yung yung award niya. Di ituloy-tuloy niya na lang. Pinakuha niya na lang yung award niya kasi nga darating sila Kalingap Rab. Naman daw siya nung award Hindi niya. ka nag-attend? Pinakuha na lang niya. Ay, ganun Magluto ba? na lang, sabi niya. Kasi sanay naman na siya talaga na pinapakuhaan na lang niya. Pagkakataon na sana niya ngayon na makapag-attend kasi may pera naman sila. Kaya lang, syempre, andyan yung Kalingap Rab parating kaya hindi na lang siya tumuloy. Kaya ate niya, magluto ko na lang. Saan naman kaya? Saan sila Leia? Nasa ko. Nagpariban, pinariban niya. Grabe. Yun, mama, yung papamasahe ko. Sabi niya, kay Bunso na lang at siya ang moving up. Ay, talaga naman nakakatawa talaga to si Joy. Diba, imagine, kasi yung kapatid niya may moving up. Kaya ang ginawa niya, yung ipapamasahe niya papunta sa kanyang pagtanggap sa award, binigay niya na lang kay Leia para pang reward. Di ba nakakatuwa naman? Moving up tapos Kailan yun? birthday. Ang birthday nga pala, no? Ay, nung nag-birthday, pa-birthday ko po yun Pa-birthday mo na sa kanya. Tapos, nag-moving up pa din po siya. Grabe, bait naman ni Ate Joy. So, nagluto pala kayo ng maha. Thank you, Diba? Napaka-swerte. Swerte si nanay sa anak, swerte yung anak sa nanay, diba?
Sa amin yan? Hindi nga. Sa amin lahat. Baka tinda nyo sa amin. Tinda nyo sa amin. Di ba Pwede. piso po isa? 5 piso. Ay, grabe, thank you. So, ito, nagtutulong. Umulan pala. Hindi ba kaya nga? Wala na lakas ng ulan dito. Kaya madali ka mag-sabi ko. Oo. Lahat. Asan si ate mo? Nasa ano po? Okay lang pala. Siguro sinamahan si Leia ng ating magpariband. Pinariband ni Leia ay ni Joy, o, di ba? Napakabait na ate. Kasi kahit di ka umatin doon. Opo, pinakuha ko na lang yung certificate ko. Sa'yo naman, bitaon with high ang kapatid. Okay lang po. Okay lang. Okay lang. Pinakuha ko na lang. Mamasahe din po kami, 500. Wah! Saan kaya yung lugar ni Joy? Hindi ko pa pala na-update. Kasi 500 yung pamasahe nila, dalawa na raw sila. Medyo mahal ha. Medyo malayo siguro sa sentro ng Daet, kaya medyo mahal. Pero nakakatuwa doon, syempre naisip niya yun na yung ipapamasahe nila papuntang school is binigay na lang niya kay Bunso, parang pangregalo niya. Kasi nag-birthday si Bunso, di ba? Tapos tamang-tama, may moving up si Bunso, may award din. Nakakatuwa talaga, lahat sila magkakapatid may award, di ba? Napakagaling talaga ni Inay. Sa amin dalawa. Oo nga, no? Sinasabi ka sa amin. Sana si pinasundo namin kayo. Okay lang po yun. Okay lang. Opo. Nahiya ka pa rin ba sa amin, Joy? Hindi naman ako. Hindi man na. Konti na lang. Opo. Bakit ka nahiya sa amin? Ang lalaki niyo yun. Ang lalaki niya yun. Natutuwa talaga ako dito kay Joy, di ba? Pero kahit pa paano, nakakasakay-sakay na siya sa mga biruan. Pero halatang halata pa rin talaga na nahihiya siya. Lalaki. Pero David, ang laki madam. Nakatingin sa akin. Hindi kasi si Joy talaga, no, yung parang siya nahihiyain na natulungan natin yung pag binibilan. Hindi sa atin makasabi. O kasi nung pumunta sila sa SM, yung part 5 ni Kalinga Prab, ayan, panoorin nyo, punta lang kayo kay Kalinga Prab sa part 5 niya. Pumunta sila ng SM, pinapili nila kung anong gustong mga kailangan, bilhin. Pero si Joy, sa mama pa siya nagsasabi kasi nahihiya siya. Ano? Hindi ka ba sanay ng ganun na nagre-request sa ano? Hindi po. Hindi ka sanay? Hindi. Ngayon, Napakabuti ng pagpapalaki ni nanay. Hindi sila yung tipong mapagsamantala, di ba? lang ba na feel na may tumulong sa inyo? Kaya po, sobrang blessed po kami. Hindi lang na feel na kahit sa kamag-anak nyo, Opo. Alam niyo ba, pag pinapanood ko ito si Joy, kapag bago-bago pa lang talaga, pag halimbawa may bagong upload na si Kalinga Prab, pag pinapanood ko to yung, di ba, pa yung tipong, tumitibok-tibok yung puso mo, tapos yung mata ko naluluha-luha sa galak, sa tuwa, sa, basta, siguro nararamdaman to lahat ng humahanga kay Joy, at saka sa mga believe kay Joy. grabe. Kaya first time mong maramdaman yung gano'n na Opo. parang di mo naman, parang ayaw mo humingi na Opo, nakaka-overwhelm. overwhelm. Wow, grabe. Ganda ni Joy ngayon, no? Ka-dress, oh. Thank you po. Ganda. Malay mo, ito, maging vlogger na. May bahay na. Sanay ka ba? Ayan, isa pa pala yan. Next time, itatapik natin yan, di ba? Sana maging vlogger na lang din si Joy. Maraming susuporta dyan. Hindi niya kailangan ng love team para maraming manood sa kanya. Ngayon pa lang, marami na siyang tagahanga. Marami na nag-aabang sa tuwing may upload si Kalinga Prab. Sa camera, ano? Joy? Hindi po. Hindi ka sanay? Hindi po. Hindi ka rin sanay sa, ano? Opo. Sa, ngayon ka lang talaga yung next Kasi, po. tapos nakikita ng iba. Anong pagkaramdam mo nun na ngayon, dati private lang yung buhay mo, pero ngayon, ano? Nung una po, hindi pa ako nagbubukas ng Facebook kasi yung dami nagtanong kung ako daw po yun, ganon. Ganda ni Joy, di ba? Ang ganda niya talaga, oh. Napakasimple lang ng mukha niya. Ay, gano'n. Oo. Ano naman ang pakiramdam mo nun na ngayon ay ang dami na nakakilala sa'yo? Ano po? Nahihiya ka? Oo, nahihiya po ako. Pero masaya po. Masaya ka naman? Opo, masaya po. Kasi may mga nababasa ka naman na Opo, na... comments. Opo. Support ka sa'yo. Actually, marami ding nag-aabang ng vlog namin sa inyo eh. At isa na ako dyan. At napakarami talaga nag-aabang. Kay Joy, saka sa inyo na marami din nag-aabang. Kaya
pumunta kami ngayon. So, pinagluto pa pala tayo nila nanay ng maha. No? Sarap naman ng merienda ang hinanda nila Nanay at Joy. San Fernandong ginataan. At paborito pala yan ni Kalinga Prab dahil yung mama daw niya is mahilig magluto ng ganyan. Masarap talaga yan. Ikaw, kain ka muna. Nag-enjoy kang videoan si Joy, ah. Hindi pa pinapakain yung cameraman. May mata po. Parang kay Joy lang nakatuto. Kaya nga. Tamaho lang. Ang dami namin dito. After talaga. No? Ikaw, baka makita mo na rin yung ano mo sa gawain. Ayan, kasi napag-usapan nila dyan yung ate, kung saan daw nakilala yung asawa. Sabi niya, is ka-church niya. Kaya biniro ni Kalinga Prab na baka dyan din makilala ni Joy, yung kanyang the one and only sa kanyang church. Hindi bro, bilib ako dito. Ano to eh. Hindi pa siya nag-boyfriend. Ayaw pa daw niya. Di ba? Nakaka-proud kapag ganyan, di ba? No boyfriend since birth. Kung yung iba proud sa maraming naging boyfriend, pero si Joy talagang proud, nakaka-proud. No boyfriend since birth. Gulat ka? Gulat ako eh. Bakit? Kasi ang ganda niya eh. Tapos walang boyfriend. Magaling siyang mag-control ng kanyang pag-ibig. Kuha ko naman dito kay Joy. Noong una nga, akala nila wala nakatira talaga dito. Yung ano yun, yung doon namin. Plastic lang din yun. Hindi nila alam, may nakatira ang Diwata. Akala nila wala nakatira. Oh, tunay na diwata pati. Kasi yung bahay nila Joy, daanan ng sasakyan, 'di ba? Daan-daan lang ang mga scout diyan. Akala nila abandonadong bahay. Ang pala merong diwatang nakatira kasi nagtirik diyan sila nanay sa gilid ng maliit-liit na kubo na tulugan nila. Pero yan yung talagang original nilang bahay na sira-sira na hindi na nila kayang ipaayos. Kaya dito, nung ibang mga nag-scout, akala nila ano lang sirang bahay, hindi wala may nakatira. Pero bilib ako ito kay Joy, hindi niya talaga kinaya yung bahay niya. Ano Joy? Opo. Kahit marami nakapanood. Kaya naman talagang marami talagang tagahanga si Joy at dami talagang bumibilib. Kasi bakit minsan di mo naisip na kaya itong bahay niyo at buhay niyo? Kasi yun naman po yung totoo eh. Oo nga naman, syempre yun naman talaga yung totoo. Bakit mo naman ikakahiya pag ganyan? Tapos tanggap naman po namin. Tapos kaya po kami nagsisika para balang araw, hindi na po ganito yung bahay namin. Ayan, yan yung napakagandang sinabi ni Joy, di ba? Yun yung lagi ko sinasabi sa mga kabataan. Kung nakakaranas ng kahirapan, gawing hagdan para mangarap sa buhay. Hindi yung lulugmok ka lalo sa kahirapan na tipong mag-aasawa ka kaagad, di ba? Tama yun. Kasi yun na nga yung totoo. Ba't may kakaya? Yun naman talaga yung totoo. No, wala kang magagawa kung kaya mo man hindi. Yung totoo, yun yung totoo. Hindi man kaya pipilitan. Wala din. Kahit man mga barkada nilang iba, di man nahihiya. Nagdating pa nga yung bagyo na andito lahat ng kabarkada nila. Magdamag kaming walang tulog sila. Nakaupo lang kasama yung mga kabarkada nila. Sila man, di man sila nag-alis pag sabing may bagyo. Di sila nag-alis, talagang dinamayan nila kami mga kabarkada. Ibig sabihin, mabait talaga si nanay at saka sila Joy, di ba? Tipong dadamahian ng mga kaibigan. Mga kaklase nila na andito. Kaya lang ang problema, yung mga magulang nila ang Oo nga naman, sa bagay, kahit man ako, kung wala pa yung anak ko, mag-aalala na ako, pero kahit papano, nakakatuwa para kina Joy dahil malalaman mo talaga na napakabuti nila dahil may mga handang samahan sila, di ba? Sa ganong sitwasyon, bumabagyo. Aalala kung nasaan na yung mga anak nila at may bagyo baga. Ay, andito man sa bahay. Pumamakaling nga po, no? So, excited ka na ba, Joy, sa inyong magiging bahay? Opo. Hindi lang si Joy, hindi lang si nanay, pati yung mga tagahanga nila, pati yung mga supporters na nag-aabang talaga kina Joy sa buhay nila Joy. Isa na ako dyan. Nakita mo ba yung mga pinabahay namin? Tama, Joy? Hindi nakapanood rin yung vlog namin, nanonood ka na rin. Opo.
ano ka na rin, supporter ka na rin. Yes, Kalingap supporters yan. Napaka-bait po ni Joy, no? At pamilya nila kasi tuwing pupunta kami dito, ganun din, gaya din po ng ginagawa ni Kuya Robin dati sa ni Eric. Ayan kasi si Kuya Robin at saka si Erica, tuwing pupunta sila Kalingap Rab, talagang pinaghahandaan ng merienda. Ganun din talaga sila Joy, sila nanay, na talagang, diba, nakakatuwa kasi talagang appreciate nila yung ginagawa ng Kalingap team, o diba? At saka kung mapapansin nyo, maingay kasi daanan niya ng mga sasakyan, nasa highway kasi sila. Hanggang ngayon, sila nanay at si Joy ay kahit di man po namin sinasabi, niluluto, pinaghandaan po tayo. Saktong-sakto gutom tayo, Kuya Andy. Ano? Oo, salamat. Kuya Andy, ikaw, saan ang... Ayan, shoutout muna kay Kuya Andy, ang napakasipag na scout. O, diba? Kahit minsan naubusan talaga ng pang-scout, sige pa rin, kahit maliit yung views, sige pa rin, kaya tumang-tuwa talaga dito si Kalingap Rab. Pero syempre, kapag naubusan si Kuya Andy ng pang-scout, andyan naman si Kalingap Rab, sumusuporta, o diba? Napakabait talaga ni Kalingap Rab. Lakad mo sana ngayon? Wala. Wala. Wala ngayong araw talaga ito. Ano? Sinjo ito yung Kuya Andy kaya. Yung ano, nabutas ang ano, ang... Bulong? Hindi. Bulsa? Butas ang bulsa, di Kuya Andy, walang pang-scout. Butas ang bulsa mo? Oo. Ano Kaya ba? nila scout. Charity vlogger na walang pang charity ito eh. Ay, sige dyan, gano'n. Pag mayroon, natsada. O sige, bigyan kita Pagka wala, mamaya. ay ba? Bibigyan kita mamaya. Paano pang charity ka? Ay, sige. Wow, 'di ba? Andiyan naman si Kalingap Rab kahit papaano is talagang nakaalalay kay Kuya Andy at saka hindi lang kay Kuya Andy, sa lahat ng kanyang Kalingap partner na mga taga-scout. Ayan, sana someday maging Kalingap partner na rin tayo. Hindi lang tayo Kalingap reactor, 'di ba? Syempre kailangan tumataas din yung level natin. Hindi, wag lang tayo makontento sa Kalingap reactors. Kapag kumikita na tayo sa Kalingap reactors, pwede na tayo mag-scout, o 'di ba? Maging Kalingap partner na rin tayo. Tama. Yan, bibigyan din po natin itong mga to. Mga Kalingap partners natin. O yan, mag-ingat kayo sa galaw nyo at konting sagi nyo dyan, baka gumuho itong bahay. Hindi ako tatayo. Pero Robin, ang tangkat ko pa naman. Kasi, Oo. Hindi man, mga nakatali man na yan. Yung mga malalaglag na yan. Oh, safe na pala bro, safe na nakatali. Nakatali. Talagang si Kalingap Rab, safe naman na raw yan, nakatali. 'Di ba? Nakatali, safe na. Ikaw din na yung nagtatali niya mga yan. Palalo na pag nadating yung pagkakatapos ng bagyo, nag-uumpisa na ako niya magtukod-tukod, lahat yan. Pagod na po. Galing naman ni nanay talaga, oh. 'Di ba? Ama't ina. Ito, no? Hindi nga, kaya nga napaagang lumipat yung mag-ina ko kasi nagra-ground kami dito, nag-ground baga kami dito sa bahay. Pagbasa yung kahoy lang. Siguro po, nag-ground kami. Delikado na rin pala talaga. Kailangan na talaga nila nanay makapaglipat, magawa ng bahay, 'di ba? Sana maraming maging sponsor para kina nanay at para kina Joy. Ang diwata ng sira-sirang bahay. So, tama. Ginawan ko pa rin ang paraan yan para hindi magkambara sa... yung ano nila, Ano naman, super Sabukan nila ipalipat. nice. Para sa inyo lang. Opo. Salamat pala sa ating pagmamahal ng blessing the Lord yan. Sa nagbigay po ng ano sa anak ko, maraming salamat po. So, Thank you talaga sa kay Kalingap Rab at sa buong team ng Kalingap. Syempre kay Kuya Andy na naka-scout kina Joy. ito na naman programa ng Kalingap eh. Habang binablog, may binibigay kami. Iba pa yung pabahay natin. Wala Yung pang mga maglalaro. pinapakaon po. Ay, sorry. Ayun na. Ay, nag-open ka. Ayan kasi 'di ba yung mga naunang binigay ni Kalingap Rab na pera kay Joy. Nai-open na raw nila, nailagay na nila sa bank account, o di ba ang galing naman talaga kasi para nga daw yun sa pag-aaral nila Joy. Napakagaling naman ni nanay. Naihulog na po na. Ang kagaling nyo. Kasi inaano nga po namin para sa mga bata. Ang galing nyo, pambira. Tapos yung pangparibandong kapatid niya, sariling kwarta niya yung kwarta niya. Kasi pangako naman niya yun dun sa kapatid niya. Galing naman, ang bait naman ni Ate Joy.
Sana all. Hindi niya wala sa Ikaw kanya. nagpariban ka? Hindi. Dati po. Pero kulot ka talaga. Apo, ay buhag-hag. Pero Hindi ka- nagpapariban hindi naman straight po ang ako. buhok mo? Hindi po. Okay. Wala ko Pero ang ganda ni Joy. dami natin naka-line up sa mga pabahay. Thank you po. God bless po sila. Jesus loves you. Ayan mga kalingap, di ba? Kahit papano is naka-line up na sila Joy sa mga papabahayan ni Kalingap Rab. Alam ko pangatlo si Joy eh, pero di ba sana makasabay siya. Kasi yung dalawa ipagsasabay na, sana isabay na rin yung kina Joy, di ba? Ayan lang mga kalingap, sana nag-enjoy din kayo. Pagpasensyahan niyo na kung medyo sumisingit-singit talaga ako kasi kailangan, di ba? Yun kasi yung papel natin, yung ating content. Ayan lang mga kalingap, lagi ang sinasabi ni Kalingap Rab, Jesus loves you. God bless you all and thank you for watching.